Kalau sa vlog. Wala akala ko. Magkakasulina kami. Okay. Ano yan? Akit tayo doon? Ano? Ah, si Celia daw kay... Mayroon pa yan, ikaw naman? Oh, may tubig. Alright. Ano sila, iniwan na ako. Yan, muna namin ito. Yun, no? Ganda ng view dito, mga kablak. Mapita. Ayan. Galing. Ganda, ah. Ayan. Iwan nila ako sa baba. Alright. Ganda. Nasa tuktok na kami. Dito kami sa pinakatuktok. Ayan guys, oh. Yun dito. No, dyan kami dumaan, no? Yun, yan, yung daan na yan, yan, pupunta doon. Doon sa dulo. Wala na, di na makita doon sa baba. Saan yung school nyo? Sa baba po. Ay, sa baba pa? Wala, layo pala. Gasolina na mayroon pa. Oh. Ayos, sulit. Ano? Ito kami ngayon sa tuktok ng ano? Mapita. Ano ba yan? Daang ano? Daang Katutubo. So ayan mga kablak, hindi pa rin kami nakakapunta doon sa pinapasukan ni ate, asawa ni Bayaw, yung school. Doon pa sa ano, kabila. Tayo ayaw na tayo eh. Ayun, mahabang school ay bubong ay hindi.
Grabe, layo. Pinta. Baba ka muna ito. Ayun oh, kalati pa oh. Ito lang ano eh. Makulit eh. Gasolina muna kami. So ayan, mga harvest na rin kami ng ano, pananim ni ate dito. Yan. Dami sili oh, sili, talong, kamatis. Ayun. Nga-harvest na rin kami. Kamatis, kukuha kami kamatis. Ayan. Ito yung mga pananim namin noon na pinunta namin ngayon. Nag-harvest kami. Ayan oh. Oh. Ayan, may wagang pinto. Ayan. Kamatikan. Dami. Dami namin nakuhang kamatis plus sili. Ayan. A few inches later. Ayan, uwi na kami. Uwi na kami. Ay, meron pa isa.
I'ma show you how we lose control, baby. Watch this. Look, Marty Mark. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chillin' with somebody. Daughter, yeah, she love me. Say she love the way my chain say and of course it says my name. If you run away, to let you know it's better go. Always winning, check the scope. I'm always losing control. Ay, kalabaw, wala, kalabaw. Ayan.